Hello guys! Greetings and welcome to my channel. Today, I'm taking you to Nancy or Nosy in France. Ginugil ko itong lugar na ito at talaga naman nagka-interest akong puntahan at pasyalan. Kaya samahan niyo akong explore natin ang lugar na ito o syudad na ito ng Nancy dito sa France. Let's go! Ang Nancy o Nosy sa salitang Frances ay matatagpuan po sa Lorraine region ng France. Isa po itong tourist destination na napakaraming tourist attraction. At highly recommended ko sa inyo ang lugar nito, especially mamamangha kayo sa napakagandang Plaza Stanislas.